Pumunta ka ba dito para pagchismisan lang ako? Bakit? Masama ba? Masama? Bak, huwag ka nang umasa. Hindi rin matutuloy ang kasal ninyo ni Gunyang. Santong kabayo, natatawa ako. Hihihihi. Ako. Adanto mo lang aldaw mo! Nag-uuyong lagi tayo, nagbabasik nga tao na yan. Nakailan sisit lagaruday. Apong, kasa nung nung makaringa diyan. Nalaing kayo talaga ya, Apong. Sa palagay ko, iiwan din yan. Ayos din mga trip nyo ah. Pati buhay ng iba, pinag-uusapan nyo. Bakit? Ikaw bang pinag-uusapan namin? Kaya nga, assuming ka naman. Hindi ako bingi. Kayo ha, kung ano-anong lumalabas sa mga bunganga nyo. Mas pakatatakan niya, men. Kasa nung hindi pa may antakan niya na, Apong. Pagkatinta, yapang tajin eh. Sigurado ka, Apong. Basta surutan na. Mekan, tulungan na kita pagkatinta. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Bak! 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 Bakit? Anong problema mo? Balita ko, kakasal ka na daw ah. Totoo ba? Kanino mo naman nalaman? Kanino ba nga ba? E di sa mga chismosa nating kapitbahay dyan. Mala. Di mo ata kasama yung best friend mo ngayon. Wala ka nang pakialam. Pumunta ka ba dito para pagchismisan lang ako? Bakit? Masama ba? Masama? Bak, huwag ka nang umasa. Hindi rin matutuloy ang kasal ninyo ni Gunyang. Ulitin mo nga yung sinabi mo. So pa inuulit eh. Ang sabi ko, hindi na matutuloy yung kasal ninyo ni Gunyang. Op! Ang paybaak. Op! Dapat di mo binigilan eh. Ang ka ba? Kung hindi ko pinigilan yon, malamang tulog ka na ngayon. Kahit payat yun, malakas sumuntok yun. Uy, di nga. Hindi mo ba alam, yung huling sinuntok nun, isang araw na hindi nagising? Anak nang. Buti na lang pinigilan mo. Sige, tiyan ka na. Baka mamaya, biglang bumalik yun, yari ako. Tunay buteng nan, dinam mo aji, naudi nga dinanog na, nakaturog, kumawan laban na. Diyos ko. Sige, ito yung bitaw. Sigurado ka pa akong kamuktibal-bala ko maon, puran ta. Sige, sini, yakar taltan, silsilta. Ay, Tan, pwede ta. Nagadunga ko itong titapong. yata tinamayat, tapapakunti ko to ni Suna. Apong, sigurado ka ti aramidan ta. Nakayat mo, makasulit ta kanya na numaday. Kuna apong, nyapigar ti aramidan ta kanya na. Tanan, naging ganang marabyan dita. Baka mo't sa pulo ni Manang Isuna. Eh na, madi mo pa ilang problema na dyan. Ti malagan nakasulitan. Dan,
Hindi nga rumor tagta ni Andres ah. Banal na aso, santong kabayo, natatawa ako. Hihihihi. Ako. Hoy, abigas na pinakita yung kanyak. Adan mo lang aldaw mo. Nag-uuyong lagi tayo nagbabasik nga tao na yan. Nakailan sisit lagaruday. Damo sa katao to. Ay, pisti sa banan, Andres. Pisti sa banat to eh, nagado pagturugan na tepay, nagado koton. Hoy Andres! Nagado pagturugan, magtepay nakadado nga koton. Pisti sa banan, nabartik sa paan eh. Koton kan boy. Hoy Andres! Oh! Apa yan? Siguro nagapa kayo man, bakit mo na yan? Gato ko rin ito eh. Pati sa atin ah. Nabartik atin eh. Isa pa ma. Sumumpak mo lahat atin eh. Sabali. Uy Andres! Natuluyan sa amit din oh. Apa yan? Napapasama ka niya mga Andre. Apa yan? Natikinkin ng mga main. Samaan magrintan na mo. Orang nakangis eh. Apong, kasa nungay nung makaringa dyan. Eh na, nalipatan nan to adyan. Ibagatan to ka na bartigisuna no makita na ta. Nalaing kayo talaga ya, Apong. Nice. Kung asyak pay. Nya, basta tiwala ka kanyak. Ha, kasulitan. Una, Pong.